So, let's start. Una-una, kailangan lang yung application na picsArt. Kung wala ka pa, download mo na. Then, pindutin mo yung plus sign. Mag-a-add ka ng picture mo na gusto mong i-edit. So, ako, ikakat ko muna to dahil screenshot lang to. So, yan, nakat na siya. Tapos, pupunta tayo sa FX, dun sa Magic. Yan, punta tayo sa Magic and Undead. Pinutin mo yung Undead, tapos i-adjust mo kung hanggang saan yung gusto mong effect. Tapos pindutin mo yung tatlong below. Tapos erase natin yung iba na sobra sa mukha natin. Yan, delete, erase. Para hindi masyadong halata na super edit kasi ang pangit pag hindi gagamitan, hindi i-erase. So, yan, okay na. And then after nun, pindutin mo lang yung check. So, adjust ko ulit siya dahil mas gusto ko yung mas may effect yung buhok. Yan. Tapos, ako gagamitan ko siya ng beauty kasi hindi tayo masyadong smooth, kaya gagamit ko siyang beauty para mas maging smooth yung aking face. Ayan, pero nasa sa inyo kung gusto nyo gamitan. Tapos pumunta kayo sa stickers. Ayan, mag-search lang kayo kung anong yung gusto nyo ilagay. Pwedeng eyebrows or whatsoever kung anong gusto nyo ilagay. Eyebrows, pero ako hindi ko kailangan, kaya cancel natin. Tapos, pumunta ka ulit sa FX. Tapos, pumili ka kung anong gusto mong effect dito. Yan, madami naman yung pagpipilian. Yan. Pero ako pipiliin ko yung Dodger. Mas maganda. And then, time to cut out. Kung gusto nyo automatic, pindutin nyo lang yung tao na parang sign, and then mag-automatic cut out na siya. Pero ako, medyo babawasan ko siya dahil hindi ganun ka-perfect yung cut out nung sa automatic. Pero at least nabawasan yung trabaho natin. So, ayan, binabawasan ng konti, and then go na siya. Tapos, isave lang natin dahil kakailanganin natin mamaya. So, save na natin. Punta ulit tayo pindutin ulit natin yung plus sign. Tapos punta tayo sa background. Color backgrounds ko. Tapos pindutin mo yung white. Tapos punta ka sa add photos. Kasi add mo yung ginawa mo kanina. So, ayan, ipifit mo lang siya sa center, ilalagay mo lang siya sa gitna. Yan, dapat gitna siya para maganda. Gitna. So, ayan. Ayan, tapos pumunta ka sa sticker, tapos i-search mo yung dripping effect or black drip. Yan. Tapos pumili ka lang kung anong gusto mo. So madami naman siya pagpipilian, so nasa iyo kung ano yung gusto mong piliin. So ako, ito lang naman ang gusto ko. Ayan, tapos ilagay mo lang siya ng ayos kasi dito kailangan malagay siya ng ayos kasi yung perfect talaga. Ayan, yan. Pero ako hindi ko talaga ma-perfect, so kayo na bahala mag-perfect lang sa inyo. So ayan, tapos pindutin nyo yung blend, tapos punta kayo sa lighten. Yan, lighten. And then that's it. Tapos kung gusto nyo ulit
Kung gusto niyo magdagdag ng kung ano-ano, maglagay ng crown, search nyo lang crown. Madami dyan sa stickers. Crown, tapos pumili kayo kung ano yung gusto nyo. And then, ilagay nyo lang siya. Tapos, kayo nang bahalang mag-adjust kung paano mag-fit sa ulo nyo. Madami naman pagpipilian. So, piliin natin yung hindi babayaran kasi yung iba dito kailangan magbayad para makuha. So, ako, ito lang yung pipiliin ko. Simple lang siya. And then, isasakto lang natin siya sa ating ulo. Ayan, tapos na tayo sa ating drifting effect na viral ngayon. Tapos na tayo, isasave mo lang siya. Yun lang kung paano ko i-edit yung aking picture. Maraming salamat kung nakatulong ito sa inyo. Don't forget to like and subscribe sa aking channel. Thank you and God bless.